Okay, hi guys! Hello again, I'm back. Today, this is not going to be our typical video. I just wanted to say thank you to everyone who subscribed to my channel, to everyone who watches my vlogs, to everyone who sends me messages through Facebook, Instagram, wherever. Thank you so much. Maraming salamat po. Kapkun ka. This means so much to me. I never thought na aabot ako sa point na to, in all honesty. Let me just share with you yung aking YouTube journey para lang malaman nyo kung bakit I'm so grateful na umabot ako sa ganitong point. I know to some people this is just a small amount of subscribers. Pero for me, okay na ako dito. I'm happy. I'm content with this. Kasi hindi ko naman talaga in-imagine na aabot ako sa ganitong number of subscribers. Happy na ako dati actually na meron akong 100 subscribers. If you go back to one of the few videos that I did, yung katas ng YouTube, I was bragging na I was able to buy this house with 80 subscribers. So I was making fun of myself back then. Yun yung point ng pag-YouTube ko actually. I was just having fun. Tapos mahilig din kasi kami mag-travel ni Paul. Eh, may times na manggagaling kami sa ibang country. Pag uwi namin, I'll check my phone. Wala kaming kahit isang picture man lang. So at least, nung nag-start akong mag-vlog, nababalik-balikan namin yun. Yung mga places, yung memories. So yun yung main reason kung bakit ako nag-vlog talaga. I started vlogging siguro a year ago or 2 years ago. Almost 2 years ago, I think. Ang unang-una kong video was our trip to Singapore. Pero hindi ko siya nirelease. Parang pinaglalaroan ko pa lang. Tapos ang gamit ko lang sa pag-shoot is Note 9, if I'm not mistaken. Tapos doon ko lang din siya ini-edit sa phone. Tapos yung natapos ko na siya, hindi ko siya ma-release sa YouTube kasi parang nahihiya pa ako. Yung alam niyo yun, yung nag-aalangan ako to start vlogging. So ang ginawa ko, shinare ko lang siya sa family and friends. So after that, every time na aalis kami ni Paul, nagpa-vlog na ako. Tinuloy-tuloy ko na lang kung ano-anong topics na yung ko. Pero it was never in my mind na parang, okay, ito, papatok to, ito magva-viral to or something like that. Never ko naman yung inisip while doing the video. Parang, I was just doing it kasi parang feeling ko fun. So, ganun lang talaga yung tumatakbo sa utak ko every time I vlog. Tapos, happy na ako every time nagkakaroon na ako ng bagong subscriber. Tapos, sinishare ko yun kay Paul every time. Na parang, uy, 100 something na ako, 120 na ako, or uy, 200 something na ako, ganyan. Dati, happy na ako talaga nang magkaroon ako ng isang subscriber siguro in a week or in a month. Kasi nag-vlog lang naman ako siguro once a week. Minsan nga, once every 2 weeks, mga ganun. So, happy na ako dun sa pa-konti-konting angat. Guys, in like over a year ng pag-vlog ko, bago ko inumpisahan itong BL vlogs, I had like 300 something subscribers. Okay na ako doon kasi, kumbaga, I know na wala naman akong 300 friends na yung mapipilit ko to subscribe to my channel. So some of those people are really not related to me or I don't know them personally pero nag-enjoy sila sa vlog. So happy na ako na may ganong, alam niyo yun, yung may ganong thought na kahit naman yung mga kapamilya ko, hindi naman yung lahat nakasubscribe. Do you get my point? So happy na ako na nagkaroon ako ng 300 people. Marami na yun for me. Na-imagine nyo ba yung 300 people? Diba? Tapos, every time na mag-gym kami ni Paul before, kasi regularly kami nag-gym, we start off with cardio. So, magte-treadmill kami. Ang gagawin ko, papanoorin ko yung videos ko, guys, dun sa treadmill para lang makadagdag ng views. Ganun yung ginagawa ko. Tapos may times din na pag pumunta kami sa mall ni Paul, siya kasi mahilig siya sa gadgets. So, madalas kaming pumasok sa mga tindahan ng cellphone. Naghanap ako ng phone na connected sa wifi, tapos ipa-play ko yung video ko. Tapos, I mean, I was doing it for fun. Ini-enjoy ko lang. Di ba may mga stand yung cellphone? Ipa-play ko yung video ko, tapos iiwan ko doon na nagpa-play, tapos alis sa kami. Parang gano'n. So, ini-enjoy ko lang siya talaga. Tapos, inaaral ko rin, guys, dati na parang paano ba magkaroon ng maraming subscribers kasi makakakita naman kayo ng mga ganyang videos on YouTube. So, ang daming suggestions. So, mag-comment ka lang doon na mag-comment doon sa mga sikat. Tapos, may mga makakakita sa yung nagko-comment. Titingnan nila yung page mo. Tapos, ipa-follow ka nila. Meron din naman nagsasuggest na yung follow to follow. Yung parang ganun, ipa-follow mo sila. Tapos, ipa-follow back ka nila. So, dadagdag kayo ng subscribers parehas. Kung ba't tinry ko lang siya, tinignan ko if it'll work. For me, it didn't work. I'm very thankful to the BL community. Kasi nung inumpisahan ko talaga yung BL vlog ko, doon na nagdire-diretso guys hanggang sa 1,000 subscribers. I posted my first BL vlog. Parang nasa 350 subscribers pa lang ako. I wasn't thinking na maraming magkakagusto dun sa ipopost ko. It was just that nag-quarantine nga guys and wala na kaming ibang ma-shoot. Right before that BL video, kung titingnan nyo yung video list ko, ang video ko before that is yung kung ano yung mga ginagawa namin here during quarantine. As in, sagad na talaga guys yung creativity ko dun kasi wala naman kami talagang ginagawa. So parang kinumpile ko na lang yung ginagawa namin everyday. Tapos na-consume na kami ng BL. So it just came, sabi nga ng friend ko si Mox, it just came organically na yan yung ginagawa namin ngayon, yan yung buhay namin ngayon. I just wanted to share with you guys kung ano yung mga pinapanood namin. Hindi ko talaga akalain na ganito kalakas at ganito kalaki ang fanbase ng BL dito sa Philippines. In all honesty, kaya nakita niyo yung TikTok ko for that first BL post. Ang sabi ko, kami lang ba yung ganito? Kasi wala talaga akong idea na ganun palang effect ng BL sa mga Pilipino. And I'm very, very thankful na nahanap ko kayo. Nakakatuwa kasi ngayon na every time magpo-post ako ng video, dati ang ginagawa ko guys, iniintay kong mag 100 views yung videos ko bago ko like ganahang mag-post ulit ng panibago. Pero ngayon, wala pang isang oras, may 100 views na, and I'm really really thankful and grateful. Tapos nakakatuwa yung mga bago kong nakikilala through Facebook, Instagram, sa YouTube, sa TikTok. Ang dami-dami ko nang nakakausap na kung sino-sino about BLs. And nakakatuwa, nakakaaliw isipin na may nakakausap ako na someone that I really don't know personally, pero may connection kami just because of BL. Tapos sila yung mga very very encouraging. I love this community. I love the BL community kasi sa dami na nang napopost kong videos about BLs, and kilala nyo ko guys. Kumbaga kung ayaw ko talaga. Kahit may mga nasasabi akong pangit about other actors or other shows, wala pa naman akong nakikita sa comment section ko na pangit. Wala pa namang nag-threaten sa akin. Wala pa namang nagsasabi na pangit yung ginagawa ko, ganyan. Ang sarap lang to be in this community na hindi rin naman namin pinilit kasi we really, really enjoy watching BLs. Sabi ko nga parang part na to ng buhay ko ngayon, not just because of YouTube, pero because it gives me joy. Ganun kasimple. Na nakikita namin yung buhay namin or at least a semblance of it sa TV, which is very rare. Lalo na dito sa Pilipinas, birang-bira naman tayo makakita ng mga representation of the LGBTQ community na ganito kaganda. Yung tipong sa atin talaga yung focus ng story, tapos hindi siya yung nakakahiya, hindi siya nakakadire, hindi siya yung katawa-tawa. So yun yung maganda dito sa BL community, and that's why I think this will stay with us for a long, long time. Okay, so having said that guys, moving forward, since 1,000 subscribers na nga tayo, kailangan din natin mag-level up ng very, very light. So I promise you guys that I will try to do better. I will try to post more creative content. Nandyan pa rin yung ating reactions, reviews, pero sisingit tayo ng ibang content na siguro BL-related pa rin, pero lalagyan natin ng konting twist, konting laro para mas masaya siyang panoorin for you guys. Yun lang guys, that's it. Again, thank you so much sa inyong lahat. Hindi naman ito mangyayari kung wala kayo guys. And I mean, isang click nyo lang, this can all change. So I really, really appreciate you guys. Alam nyo yan, lahat ng comments nyo, lahat ng messages nyo, sinasagot ko. Kasi for me, it's very, very important na sagutin kayo. Kasi you took your time to message me. Kumbaga, hindi lang kayo nanood. You really wanted to connect with me, and I appreciate that. Kaya nagre-reply ako or nagre-react ako sa every comment nyo. Oo nga, ayun, sabi ni Paul guys, sana magkaroon tayo ng chance to meet each other. Actually, iba talagang halos everyday kong nakakausap. Walang problema sa akin yun guys. It's okay, and I entertain those people. Ayun na guys, I'll continue doing this kasi I'm having fun. Paul is having fun, and I hope you guys are also having fun with the content that I'm putting out. And I will try to do better as I promised. And it's a challenge ko yung sarili ko guys na from this point on, lagyan natin ng English subtitles yung ating mga videos para lang mas dumami pa tayo, guys. Actually, kung tatanungin niyo ako kung gusto ko pang dumami tayo, of course, sino ba naman ang ayaw na lumaki yung channel niya, guys, diba? Pero actually, natatakot ako na yung magi siyang super laki. Kasi now, gustong-gusto ko yung interaction that I'm getting na pag nagko-comment kayo, nakaka-reply ako. Tapos nakakapag-usap tayo kahit through messaging lang or through the comment section. So, yun lang, guys. Thank you again. Thank you. Hindi talaga ako magsasawa to say thank you. And I hope, guys, na in the future, after this, andyan pa rin kayo and you will like whatever I put out and more BLs to come. Yun lang, guys. Thank you for watching. Bye!